Good morning and welcome back dito sa channel natin. My name is Professor Excel and today pag-uusapan natin kung paano gumamit ng filter sa loob ng Microsoft Excel. Ito ay simple lamang gamitin and very useful kapag naghahanap tayo ng mga data and malaki yung dataset natin. So, ano nga ba yung filter? Ang filter ay ginagamit upang pansamantalang itago ang mga data na hindi mo kailangan makita. Hindi siya nagdi-delete ng data, kundi tinatago lang upang makita mo agad yung mga impormasyon na kailangan mo. Now, paano nga ba ito gamitin? Balik tayo dito sa example natin. Ito yung table na ginawa natin last time kung saan ay na-sort natin yung mga data. Now, pumunta ka lamang dito sa data na tab, tapos hanapin mo yung filter. Ayan. Once pindutin mo yung filter, makikita mo agad yung mga buttons dito sa taas. Now, last time, ginawa natin is na-sort natin to according to family name, first name, tsaka yung office. So, kung makikita mo, nakasort siya, ayan, A to Z. And yung first name naman, nakasort din, including yung ating office. Now, ang gagawin natin, gusto nating makita ang lahat ng offices na nasa Cebu City. So, ang gagawin mo lang, pindutin mo yung column kung ano yung gusto mong i-filter and punta ka dito sa baba. Now, by default, naka-check lahat and mapapansin mo dito na naka-check din yung select all. Ibig sabihin, walang na-filter yung column na ito. So, tanggalin natin yung select all and hanapin natin yung mga data na gusto nating makita. So, for example, yung Cebu City, pipindutin natin, lalabas lahat ng mga rows kung saan yung office niya ay nasa Cebu City. Pwede ka ding mag-filter ng multiple data. For example, here, hanapin natin si Cebu at saka si Davao City. Once i-okay natin to, lalabas na ngayon yung mga data ng Cebu and ng Davao City. Upang matanggal yung filter na ginawa natin, balik ka lamang dito sa column and hanapin mo yung clear filter. Yan, babalik na lahat. Pwede ka din mag-filter ng multiple columns. For example, hahanapin natin dito yung lahat ng office na nasa Baguio. Pindutin mo yung Baguio and press OK. Sunod naman ay kailangan mong i-filter yung family name. And ang pipiliin mo lamang ay si Bautista. Ayan. So, dalawang columns yung na-filter natin. Una ay yung office, pangalawa yung family name. Upang matanggal to ay kailangan mong piliin yung clear filter. For example, ay multiple columns na yung na-filter mo and kailangan mong ibalik sa normal o yung makikita ang lahat ng mga data mo. Punta ka lamang dito sa data and pindutin mo yung clear. And lahat ng na-filter at na-sort natin ay lalabas na muli. Ang kagandahan ng filter ay hindi ito destructive method. Ibig sabihin ay hindi nawawala yung dataset mo pagkos tinatago lamang niya yung mga hindi mo kailangan. Now, for example, pumunta ka dito sa data tapos naka-on yung filter but wala kang nakikitang arrow dito o yung box for filtering. Ibig sabihin, yung table design mo, yung filter button is naka-uncheck. So, kailangan mo lang i-check yan upang lalabas yung mga buttons. Na madami kang pwedeng i-filter dito. Hindi lamang siya limited dito sa mga data na nasa baba. For example, kailangan nating hanapin yung monthly sales na above 10,000. So, pupunta ka sa monthly sales. Instead na pipiliin mo isa-isa yung mga data na may 10,000 and above, pumunta ka na lang dito sa number filters and greater than or equal to. So, ang ilalagay natin is 10,000. Once piliin natin yung okay, lalabas na lahat yung mga data natin na may above or more than 10,000 yung monthly sales. Nang hindi lamang ito ang available, pwede ka rin maghanap ng equal, less not equal to, so on and so forth. Pwede mo din hanapin yung top 10. So, yan. Top 10 items o percent. So, sa items tayo, yan, lalabas na ngayon yung top 10 na pinakamataas
dito sa data natin. This is very useful kapag nagre-report tayo ng mga monthly sales. Now, aside sa number filter, pwede ka ding mag-filter ng colors. For example, dito ay kukulayan natin to ng yellow. And randomly, kukulayan ko to ng mga yellow. Yan. May tatlong items tayo na nakulayan ng yellow and yun lang yung mga kailangan natin na data. So, ang gagawin mo lang is pumunta ka dito sa filter and filter by colors. Once pipindutin mo yan, lahat ng nakulayan mo ang lalabas at hindi mo na makikita yung ibang data na hindi mo na kailangan. So, yun po yung topic natin today. I hope may natutunan po tayo. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, actually 9% lang po ng mga nanonood ang nakapag-subscribe sa atin. So, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, hopefully mag-subscribe na po kayo to help this channel grow. Again, my name is Professor Excel. Until next time, good morning.